basta na abogado. Actually, na-explain ko to a little bit sa usapang batas the past few Mhm. days. Iba kasi ang sistema dito sa ICC. Napansin nyo na yung format nila is European in character. So, pag Mhm. European ang korte, usually may tinatawag kasi tayong common law. So, usually common law yung setup niyan. So, hindi yan tulad ng dito sa Pilipinas, kasi sa Pilipinas kasi mixed civil and common mixed laws naman tayo eh. Pero most of our procedure came from or influenced by American or sa US. Mhm. So, ang dating natin kasi adversarial. So, 'di ba pag napapanood nyo kahit sa mga drama sa TV, yung paglilitis harapan eh. 'Di ba? May pag nasasakdal. Dito sa ICC, since nasa Hague siya, usually pag European kasi ang setup, hindi siya adversarial. Usually tinatawag natin diyan inquisitorial. So, yung tulad ng hearing kagabi, may parang getting to know each other yon, okay, na ini-introduce tayo dun sa mangyayaring hearing, then dire-diretso na yon. So for example, sa confirmation hearing, tapos may tinatawag pa tayong mga pre-trial, kasi at any stage kasi of the proceeding, ini-encourage kasi na baka ma-terminate na yung proceedings or Mhm. magkaroon ng other reliefs eh. Yun yung nangyayari po kasi doon. Hindi tulad kasi dito, maghintay tayo matapos yung case usually, di ba? Ganun, ganun kasi sa style ng... Pumalibot ang ilang mga kapulisan sa ordinata. Mhm. Mhm. Go ahead. Yeah. Oh yes, yes. So, yun yung sense nung ano, yun yung sense. So, kaya nga di accredited kasi iba yung training eh. I mean, iba yung training ng hindi basta-basta kahit sinong lawyer. Usually may listahan si ICC niyan kung sino yung mga accredited lawyers. Now, Mhm. I think as the media most of the media naman is saying, accredited daw si ES, si former ES. Mhm. Although naririnig ko, of course, aside from the former ES, naririnig ko yung may iba siyang mga counsel na accredited daw. Like, alam na natin, si Attorney Roque daw, Mhm. allegedly, is an tawag dito, isa ICC accredited counsel. So, Mhm. inassume ko naman na si former ES accredited kasi nakapag-appear siya. And ayun, napapansin nyo nga, hindi kasi dito, alam ko naman yung iba, pag nagko-cover ng korte, kita nyo, tawag doon, tayo nakabihis American. lang tayo ng Oo. normal. Pero di ba Mhm. lahat sila doon sa loob ng hearing room, lahat naka-robe. Robe Diba? sila. Kasi Oo. parang may hindi ko maalala yung exact reason, pero usually pag nasa loob ka kasi ng korte, parang pare-pareho kasi kayo ng parang peers, kaya lahat sila naka-robe. Mhm. Dito sa atin ang naka-robe lang si judge para Mhm. ma-identify mo na siya ang judge at siya yung Mhm. may control ng buong proceeding sa korte. So ibang-iba yung proceedings, yung makikita nyo dito, ibang-iba sa makikita natin dito sa mga nagpa-practice dito sa mga korte. Iba ang setup. Mhm. Yes. Okay. Attorney Gabato, 3 punto ang nilinaw kahapon ng ginanap na pre-trial against kay President Duterte. Una, andyan yung pagpapakilala yung parehong partido sa kaso, and then the second one yung pag-imporma kay dating Pangulong Duterte as accused ng kanyang bisa o sa kanyang kaso, at binasa at tinukoy o di umano yung pagpatay ng parang malayo dun sa figure na ini-expect natin na inilabas dito. Parang ang nabanggit lang doon, 19 na di umano'y kataong pinatay mula 2011 to 2016, at 24 naman mula 2016 hanggang 2019. At yung pangatlo,
ito yung tinalakay din yung sa pagdinig yung karapatan ni dating Pangulong Duterte bilang akusado at mga benefits and assistance na makukuha niya before the ICC. Medyo doon lang ako sa pangalawang no, yung binasa, attorney. Parang ang layo nito doon sa kasi in-expect natin baba 30,000 etc. Ano to? They just validate what is ano lang yung substantiate yung parang mabigat ng ebidensya na ipresenta sa akusado, informing him of his crime. Paano ko ba i-explain ito? Hindi ko alam kung nagmo-monitor kayo yesterday, pero merong primer yung UP College of Law yesterday tungkol Mhm. dito tungkol sa kasi usually ito ngayon yung usually the what's being done by other universities. So may isa nga mag may isang ang next week akong baka nandun ako sa forum or something like that eh. So paano to? Okay. Napansin nyo na konti lang yung victims. Di ba? Mhm. Okay. Yes. The, pero that's in contrast with what we see dun sa mga, alam naman natin sa balita, ang dami. Di ba? Mhm. Yeah, 30,000. Okay. Alright, naalala mo noon no, yung sa mga previous nating may previous tayong interview na pag-usapan na may napag-usapan natin itong bagay na ito eh. Nabanggit ko the last time sa iyo when we were discussing this is iba yung weight iba yung weight ng evidence when it comes to the ICC. Kung sa Mhm. Pilipinas proof beyond reasonable doubt ang guilt ang kailangan ma-determine na guilt or ang ibig lang sabihin nun yung pinaka mabigat na pruweba, 'di ba? Walang pag-aanlinlangan na ikaw yung gumawa ng krimen. Mataas yung standard na 'yon. Syempre kailangan mo lang bigyan ng pagdududa or ng parang konting sabihin na natin lamat dun sa ebidensya, pwede mong sabihin na hindi ka liable or hindi ka guilty. Mhm. Sa ICC, iba ang weight of evidence. Ang sinasabi sa ICC, preponderance of evidence. Yon, ano ibig sabihin nun? Pag preponderance of evidence, para kang nakipaglaban ng kasong sibil dito sa atin. Ang ibig sabihin nun ng preponderance of evidence, kung ano yung mabigat na ebidensya. So ang lumalabas na labanan sa ICC pabigatan ng ebidensya. So, hindi ko alam kung paano ang diskarte ng ng ICC prosecutor. Okay? Hindi ko alam. Syempre, wala naman tayo diyan 'di ba? Pero Mhm. kung babasahin mo yung 'di ba, yun dun sa yung charge 'di ba sa kanya, pinili nila yung malamang na makakapagpatunay na maaring maaring guilty si dating Pangulong Duterte. Kung ano yung pinakamalakas. Kasi lumalabas yan kung yun yung pinakamalakas na sa tingin nila, yun yung pinakamalakas na magpapatunay na nagkaroon talaga ng pag-aabuso dun sa war on drugs, dun sila magko-concentrate dun sa nabanggit na 19. Mhm. Naalala ko diyan pag sinasabing kaya nga nabanggit ko yung sa UP kasi naalala ko doon sa yung isang speaker doon yesterday nakikinig din ako dati ng mga lectures niya before. Sinasabi ni I would be particular si former ICC judge din to si Judge Raul Pangalangan. Ang ICC kasi is sui generis or it is a class of its own na korte. So, of course, being an international tribunal, of course, mag-exercise ng jurisdiction yan. At the same time, iba yung iba yung flow ng proceedings kasi syempre i-assert nila yan na sila ay maghahatol ng mga krimen na hindi mahatulan sa let's say sa Pilipinas or sa ibang bansa
kasi hindi nga magkaroon ng paraan para magkaroon ng paglilitis ng matino dito. Yun ang sinasabi, 'di ba? Yun naman yung naririnig Mhm. naman natin sa lecture, yung mga complementary principle. Yun yung yun yung nagiging dahilan, 'di ba? Na bakit yun ang nagiging that's the reason why we have these hearings right now. So, yun nga, yung pinili nila, sa tingin nila, yun yung sabihin na natin in a technical sense, that those selected cases would preponderate or give a greater weight of evidence that probably the former president may be liable or guilty. Attorney, ano pong masasabi niyo po sa naging takbo nung unang pagdinig po ng dating Pangulo? Procedural naman, of course, sumunod naman sila. Diba? Although dun sa mga, I would assume din naman may iba nag-expect ng action sa unang hearing nasi pero well, of course, we have to understand na hindi lang naman yung kaso ni Pangulong Duterte yung kaso. Mhm. So, yung kaso na dinidinig nila. So, ayun, nagkaroon na resetting sa September na. So, see you in September na tayo. Layo. So, hindi ko alam kung magpa-file pa ng motion ang kampo ng dating Pangulo kasi karapatan naman nila yon. Although, as we have heard yesterday sa hearing and na-post naman din sa mga media networks natin, nag-file ng dalawang motion si former ES doon Mhm. sa tungkol sa kaso before the hearing, pero dininay ng court ng yung mga Mhm. panel, deny ng court yung kanyang mga motions. Kasi 'di Mhm. ba parang hinihingi sana niya magkaroon ng pandinig next week. Pero dininay ng nung panel nung judges yesterday during the hearing, 'di ba? So, yun nga, ang next na hearing would be now the confirmation hearing sa September 23. Mhm. Yes, They would Sige, okay. go ahead, Sige, go Idol ahead. Mark. Tenora. Okay, yes, attorney, yung isinet nga po sa September 23, ito pong confirmation of charges. Ano po ba yung inaasahan natin kapag ito na po yung ano? Doon natatanungin malamang dun sa kasi kahapon binasa lang eh. No comment naman ang dating pangulo kasi binasa lang naman. Although of course nagmanifest si counsel niya, si former ES Miguel Dea, nagmanifest lang siya nung sa tingin niya yung parang hindi dapat nangyari, 'di ba? Yun yung naging point niya kaya siya nagsalita yesterday. Yeah, although kahapon nag-uusapan namin sa UB to ni Ma'am Jenny. Mhm. Actually ang parang huli kong parting words last night was sana walang masyadong antics. Kasi Mhm. alam naman natin si dating Pangulo mahilig alam mo naman blustery siya magsalita di ba? Mabulak. Yeah, alam naman natin siya. I Mhm. mean, it's well documented naman eh. Although yeah, last yesterday nung hearing, well, tahimik lang siya, 'di ba? Tahimik Mhm. siya. He's just listening. Ayoko naman na siyang i-criticize kung natutulog siya kasi naintindihan ko naman na rin yung age niya, 'di ba? At saka Mhm. syempre, nabanggit din naman sa hearing, medyo hindi lang medyo jet lag siya kasi ikaw ba naman winis ka ng Lunes ng umaga, hindi ka na pinalabas ng perimeter ng airport, biglang nilagay ka Nilipad sa ka ulit. nilipad ka sa dahig, 'di ba? I mean, Mhm. for purposes of reality, nakaka-jet lag naman talaga 'yun, 'di ba? So, Mhm. tapos 'di ba sana tayo nga na ordinaryo tingin natin mapapagod tayo dun. Yung pa kayang 79, 80-year-old na tao na marami na ring whether we like it or not, marami na ring pinagdaanan 'di ba? Mhm. It's At Attorney Vian, there is a point also during the motion of former ES highlighting yung tawag dito, yung legality
ng pagbasa sa sakdal nung nandito siya sa Pilipinas up to pag-transport sa kanya papunta ng The Hague. Ito yung isa sa gustong question pero dininay nga ng mga judges kahapon na ito ay dinggin pa dahil sabi niya parang premature pa na pag-usapan ito. Pero punto, meron bang bearing, for example, yung sinasabi ni former ES na illegally, in a manner na maintindihan ng mga kababayan natin, sabi nga niya, this is a simple kidnapping ang ginawa sa dating Pangulo na maraming tawag dito sa salaysay, pagtingin natin na pag-transport sa dahig, may mga violate. Like for example, lumapag sa estado na hindi miyembro ng ICC, tapos hindi pinakita sa kanila yung physical na warrant of arrest. Yung mga gitong usapin na attorney. Okay, actually pupunta na ako dun sa punto na yung kanina eh. Mhm. Syempre alam naman natin, tahimik nga lang si Pangulong Duterte. But of course, baga sa usapang korte, di ba? Na-appreciate ko naman yung ginawa ni ES dun sa nag-speech siya yesterday. Okay? Mhm. Masaya naman ako, syempre trabaho niya yun as a lawyer eh. I'm happy na ganoon na he was able to say that. Although napansin nyo measured yung the way the the chamber handled the manifestation. Yes. Yun yung isa sa mga binabantayan ko. Okay? Of course, hindi man si Pangulong Duterte ang magsalita. Kasi naman I would assume di din naman siya, limited din yung pagsasalita niya kasi nasa korte siya. Okay? At saka naka-zoom siya yesterday. Although regardless kung naka-zoom siya o hindi, feeling ko hindi siya pagsasalitain masyado dito sa I think dito sa entire proceedings. Now of course, magsasalita niyan yung lawyer niya. So of course, former ES, he was able to manifest. Although I was a bit expecting na baka pigilan siya, pero pinagbigyan naman siya ng chamber. Kasi doon sa kasi napapansin ko sa ibang kasi sa yung ICC kasi recorded lahat ng trials niya na. So kung gusto niyo manood ng ibang mga previous trials na nagkaroon na meron sila, lahat nasa ICC website. Okay? Ang naalala ko, wala akong masyadong naalala na nagaganyan na magmamanifest. Actually na-appreciate ko nakalusot siya yesterday na pinagbigyan siya magsalita ng manifestation. Nung narinig ko ngang Yes. naabangan ko kung pipigilan siya eh. Pero hindi naman siya pinigilan. But at the same time, ang ginawa ng chamber, pinakita nila, they made sure na makita ng publiko na they have control over the trial. Kasi syempre, alam naman natin, balik tayo, medyo blustery. Syempre, sinabi din naman ni ES, these are things that we already have heard or quote-unquote observed, di ba, since Monday. So, sinasabi niya lang naman yung mga naririnig natin, di ba? I mean, yung sentimiento nila yun eh. Yung sentimiento. Pero, well, yun nga, nakalusot siya dun sa pag-manifest. Although, syempre, ang ginawa din naman ng chamber, they explained. So, ang ginawa nila, they explained. Again, di ba, after no manifestation, that this is just for preliminary hearing. Hindi na sila expound masyado. This is not, the hearing was not designed to, parang maging extensive because this is just the first hearing in the said case. Okay. Attorney, siguro ang isa pa naming tanong madalas nating marinig, lalo na dito sa ICC, pati even nung andito pa, hindi pa na nangyayari itong pag-transport sa dahig ng dating Pangulo, yung Article 59. Ano po ba itong Article 59 na nakapaloob sa Rome Statute, attorney? Para lang maintindihan, tulad namin na hindi naman law expert when it comes particularly international law. Okay.
marami na nag-e-explain ng Article 59 eh. Yung nga lang, hindi mo alam kung sino kakampihan mo or sino paniniwalaan mo eh. Aha. Okay, iba syempre kaming mga lawyers, iba-iba ang kuro-kuro. Mhm, Or mhm. sa ngayon, dahil hindi pa naman nadidesisyonan ng Supreme Court yan, kasi isa yan sa mga issue sa Supreme Court dun sa mga petition eh. Hindi ibig sabihin na deny yung TRO eh, hindi natuloy ang kaso ha. Aha. Didinggin pa rin yung kaso dun sa unang final nila dating Pangulo at saka ni Senator De La Rosa. De La Okay? Rosa. Mhm. Didinggin pa yun. Hindi lang nag-grant yung temporary restraining order. Pero malamang isa yun sa magiging issue dun sa temporary restraining order. Okay, yung sa Mhm. Article 59 kasi, ang nakalagay kasi dyan, dapat kasi yung warrant of well, ay na-argue ng iba. Okay, i-summarize na natin kasi I will also saying this, and at first I was also surprised. Si Article 59 dit pertains dun sa procedure paano kasi isa-serve yung warrant. Okay? Hmm. So So, doon kasi sa Article 59 nakali yung procedure, yung general procedure. So, ang general procedure kasi niyan is kung magsaserve kasi ng warrant ang ICC ayon doon sa Article 59, kailangan dumaan doon sa proper diplomatic channels. So, usually para ma-simplify natin yung explanation, ine-explain ko diyan na parang dumaan dapat si ICC sa parang similar process sa extradition. Kasi 'di ba sa extradition, punta ka muna sa Department of Foreign Affairs. Tapos pag okay sa Department of Foreign Affairs, i-refer kay Department of Justice, which in turn magpa-file dapat siya ng kaso kasi sa extradition sa laws natin na extradition, kaya mag-file Mhm. ka muna ng case para ma-affirm ng court na yung warrant is valid and was issued in accordance with the rules of the ICC. So, Mhm. kita naman natin kung ano nangyari nung Lunes. Wala namang court hearing na nangyari. Yes. Hinarang sa airport, winisk sa Villamor, Mhm. nagkaroon ng konting hanash-hanash sila, tapos gulat ka na lang, nilipad na nandun na sa Dahig, private jet, oo. lumipad na. Alam naman nating, obvious naman, walang lumabas na korte. Kaya yun yung sinasabi ng iba na hindi sumunod sa Article 59. 59. Mhm. Ang, syempre, may ibang nagsasabi naman well, of course, yung iba sinasabi, valid naman yung pagkakahuli. Kasi na-serve Mhm. naman yung warrant. May nabasa pa nga ako dyan, hindi naman required daw na pumunta sa korte or whatever. 'Di ba? Mhm. That's the Mhm. yun yung explanation ng iba, hindi validly serve. May lumalabas na mga validly serve yung warrant. Mahirap magsalita muna ngayon na Idol Mark kasi Yeah. yun, nakabinbin yung kaso sa Supreme Court. So, Mhm. kasi Didesisyonan pa. kasi alam ko may two ways how the Supreme Court that may possibly solve this problem. Although syempre yung both na explanation na yon, maybe tawag diyan, yung both the explanations might be sabihin natin baka maging legally controversial. May ibig sabihin parang kung ano man gawin nilang ruta or path dun sa desisyon, damn it Mhm. be may or damn it may be don't, 'di ba? So Mhm. Yes. merong maapektuhan dun sa magiging nilang desisyon. Of course, i-weigh nila I would understand the Supreme Court will weigh the decision based, of course, aside from the merits. What is, I think, a better explanation? Kasi hindi natin ma-deny yung fact na political tong kaso na to. Diba? Yeah. So, aside sa maraming nag-aabang, hindi natin ma-deny na this is still a hindi naman political process. This involves a lot of political law and politics pa rin. Kasi Mhm. yung mere fact na sinasabi ng iba na illegal yung pag-aresto, yan ang political law natin, part ng constitutional law yan eh. Diba? Mhm. Yung tama ba yung pagkakahuli sa kanya. Of course, that's more on procedure, but it
it goes into that substance, 'di ba, na legal ba yung pag-aresto o pag-serve ng warrant. So, political siya. May political law na involved dyan. Whether, hindi Mhm. natin pinag-uusapan yung politikang nag-aaway sila sa politika. Pero political siya in a sense na nag-ooperate yung rights, di ba, niya, rights ng dating Pangulo dun na pagiging akusado or tinatawag sa ICC para harapin yung EJK charges sa kanya. Mhm. So hindi mo maiwasan yung political law implications nung kaso niya. Okay? Okay. So yun ang Ah, na masasabi ko diyan. yes, attorney, before we end, no, kasi mag-newscast ng local si Idol Ron and we have a limited time. Attorney, ano ang impact nito, very quick, on the jurisprudence and of course sa ating pong political landscape? Sa jurisprudence, of course this is a welcome kung ano man ang maging desisyon ng Supreme Court ba sa lahat ng mga final na petisyon, it would it would be a development ano yung relationship ng international law sa ating mga batas. Okay? Kasi alam naman natin maraming nagsasabi na ay sinurrender. Kasi I mean yun naman yung argument naman din ng Yes. kampo ng dating pangulo na binayolate yung soberanya ng bansa, binayolate yung kanilang yung parang hindi maganda ang image, 'di ba? We have to understand yung balance ng international law sa ating relasyon din natin sa mga ibang mga bansa. I mean sa lahat-lahat. So it would be a welcome law when it comes to our international law decisions, as well as it also impacts yung international relations natin. So I don't know ano ang reaksyon ng ibang bansa kasi yung mga reaksyon na nakikita natin sa social media, halata naman misinformation eh. Ikaw ba naman, may picture ni Trump, may sinasabi siya dun, alam mo namang misinformation siya. Meron pa nga Yeah. si Putin eh. Alam naman natin si Putin, wanted din ng ICC yan eh. Oh, di Yes. ba? Tapos doon sa political landscape aspect, I've been saying this I think for the last week. Risk yung ginawa ng present administration na, well, I don't know, of course hindi naman sila aamin ngayon if it was really their orchestration or nagnataon lang, di ba? Pag I'm giving them the benefit of the doubt right now. Siyempre open-ended kasi public naman sila eh. We have our right to look at or to have an opinion on this eh. Pero ano ba yun, isipin mo, risk actually sa present administration, quote-unquote, risk sa present administration na lumabas lahat na tong issue na to. Remember, mga 2 weeks ago, pinag-uusap Impormasyon, intriga, issue. Kinig din, hindi lang naman tayo nakikinig sa media, nakikinig din yung sambayanan sa mga Yes. pinagsasabi din nila. So, doon nila titingnan, ano ba talaga, 'di ba? Yeah. Ano yung mga susunod na mga desisyon. So, I would leave it up to those listening. Ito ngayon, nakapresenta na sa atin lahat, okay? Let things be. Now, of course, the only thing, hindi na alam naman natin ang mga mamamayan, hindi naman na yan tulad dati magre-revolution ng basta-basta or something like that. Tingin ko naman our voters and most of us, we do not want that na eh, 'di ba? Ang dami-dami na Yeah. nating problema sa buhay eh, 'di ba? Mag-iisip pa ba tayong lumabas sa kalsada? But at the same time, alam din naman ng Pilipino yung mga paraan para ma-express nila yung kanilang sa tingin nila ay tama. Isa diyan is pagboto. Kung talagang Correct. feeling nilang hindi
ito'y taliwas sa kanilang pagiging pagiging doon sa nakikita nila, i-reflect nila sa ibang paraan like pagboto, or syempre mag-express ka rin din ng mga kuro-kuro. Huwag matakot ang tao kahit saan mang kampo na magsalita, 'di ba? Kung sa tingin lang kung ano yung tama at saka mali. Okay, siguro ayan ang malinaw dito. Abangan ang susunod na kabanata. September ang susunod dito na hearing. And titignan pwedeng mangyari sa Yes. gitna ngayon at saka baka may mag-appeal pa. So, abangan natin pa rin yung mga plot twist ng at itong nade-develop nating drama. Okay. Idol Rona. Yes, mga idol, muli na pakinggan po natin ang si Attorney Lawrence Gobato at si Idol Mark Espinosa. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na! Balita na! Ayun mga idol, sana po ay